Hey, what's up? It's me, Uptech Review, and today, game test naman tayo dito kay Redmi 9A. And syempre, ang mga lalaro natin dito is Asphalt 9, PUBG, Mobile Legends, and COD. Syempre, ang aalamin natin dito is kung lag ba yung mga games na mga naka-install dito, or kung merong drop frame or frame drops, and kung kaya niya ang high definition na settings. So this is entry level phone or budget phone, so malalaman natin kung ano magiging performance ni Redmi 9A. So ang una nating lalaruin is Asphalt 9. Then ang magiging settings natin dito sa Asphalt 9 is high quality. And then, syempre, ang kasunod nating lalaruin is PUBG. So, ang magiging settings nito sa graphics ay balanced. And then, sa frame rate is medium lang. And then, sa style ay ginawa natin siyang colorful. So, ayan, hindi niya kaya ang high HD or high definition or HDR. Kahit sa Ultra HD, hindi rin siya kaya. So, ayan lang guys.
And then syempre ang pangatlo guys na lalaroin natin ay Mobile Legends. Syempre hindi mawawala to sa paglalaro natin, Mobile Legends. So ang magiging settings natin dito ay naka-high ang graphics and then HFR on and HD mode naka-off. Next, pang last, yung Call of Duty Mobile. So, ang magiging settings natin dito is low graphics and then frame rate ay medium.
So guys, overall ang masasabi ko lang dito kay Redmi 9A, hindi talaga siya pang gaming. So ang magiging settings lang natin dito is low to medium settings. And naging experience ko lang dito sa paglalaro ko sa Redmi 9A, pagdating sa Asphalt 9, syempre napansin ko agad meron siyang frame drop and then nag-i-stack up siya. So yun yung napansin ko. And then syempre sa PUBG meron siyang konting frame drop. And then di naman ako lag dahil siguro okay yung internet namin ngayon. And then sa Mobile Legends, masasabi kong playable siya dahil yun nga, nalalaro naman natin siya. Pero pansin ko na naglalag ako ng konti or delay dahil siguro nga na 2GB of RAM lang siya. Pero okay pa rin naman, playable pa nga rin. Kailangan lang natin siguro na ibaba yung settings niya sa graphics na low or medium nang sa ganun malaro natin siya ng maayos. And then syempre guys, yung pang last na nalaro natin dito is yung COD. So, wala namang lag, hindi rin delay, and then walang frame drop. So far, okay na okay yung paglalaro natin sa COD dahil nga naka-low ang graphics and ang frame rate niya ay medium settings. At yun nga guys, huwag tayong mag-expect na kaya natin maglaro dito ng high definition na settings sa mga nalaro natin tulad ng Asphalt 9, PUBG, Mobile Legends, and COD. So hanggang medium settings lang talaga siya. Pero ang mahalaga, nalalaro pa rin natin siya kahit medium settings lang dahil nga entry level phone lang to or budget phone na presyong 4,690. So magchuchusi pa ba naman tayo guys sa presyong yun, diba? Huwag na tayo maghanap pa ng mataas na specs kung ito lang kaya natin budget, diba? At sa mga nagtatanong, di natin na-install yung NBA 2K20. So hanggang dito lang. For more video, please like, share, and subscribe and hit the notification bell button para lagi kang updated.